So ayun, update lang tayo. So sa nalikom natin, magkano nga yung ulit nalikom natin, Bro Ima? 10,680. Ayun, nakapaglikom po kami ng 10,680. Ayun, maraming salamat po sa lahat po nang nagpaabot ng tulong para kay baby. So ngayon, ibibigay na po natin yung pera sa ating sa nanay po ng benificiary. Ma'am, ito na po yung nalikom natin. Nakalikom po tayo ng 10,000 mahigit po. Ayan, tanggapin nyo po. Sana po makatulong para sa pagpapagamot kay baby. So yun ma'am, ano pong masasabi nyo po sa naibigay po ng buong grupo? Maraming salamat po talaga sa maintenance niya po. Maraming salamat. Malaking tulong po ito sa amin. Ayun, ma'am, wala pong anuman ma'am. Hangad po namin na sana'y gumaling po si baby lalo sa lalong madaling panahon po. Maraming salamat po at ingat po lagi. Thank you po. Thank you. Okay. Guys, so ayun, panibagong araw, so panibagong vlog. So ngayon ang vlog po natin ay dito po tayo sa aming kauna-unahang charity event ng Cavite chapter, Bicol Oragon Riders, guys. Ayun. Ito po yung ating ito po yung ating benificiary, si Mark Pulido. So, so medyo napaaga tayo. So yung event po natin dito sa Aguinaldo Sharn sa Cavite. So balik kami nauuna, guys. Ito ang mga kasamahan. So ayun, ay shout out daw natin yung pinakagwapong vlogger ng main chapter, Sir Glyn TV. Shout out, primo. So ayun, papakita natin yung venue. Maaga pa, guys. So ang oras pa lang is mag 6 pa lang. So hintayin natin yung ating mga kasamahan. So update ko ulit kayo mamaya pagka nandito na ang mga tropa. So yun. So ayun guys, magsisimula na tayo sa ating event. Okay, good morning mga kasama, lalo na sa ating mga riders na dumulong po ngayon at sa mga darating pa. Bago po tayo magsimula, mapakilala ko po sa inyo ang ating bibigay, ang si Marie Pulido at ang kanyang nanay. Okay po, bago po tayo magsimula, hingin po muna tayo ng konting panalangin sa ating Panginoon. Ngayon na mga anak, Espiritu Santo, galing sa ibang lugar. Sana po ay makarating, makauwi po sila at maraming salamat po at nakating po sila ng amin. Panginoon, gabayan niyo po sana kami ngayong araw. Sana po sa aming mission na ito para po ay ipagpatuloy po namin ang aming mission ngayon para po sa pagkakaisa namin na matulungan po kahit maliit na bagay lang po ay malaki na para sa ating benificiary. So sana po, Panginoon, gabayan niyo po kami ngayong araw at sa lahat po na pupunta at pauwi, sana po ingatan po sana sila. Maraming salamat po, Panginoon, at bigyan niyo kami ng umabang maganda ngayon at sana po, Panginoon, na ipagpatuloy po kaming gabayan. Maraming salamat po. Ano lang, date lang po muna pasasalamat lang. Date lang tabi, basta halaba. Hello, good morning po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa mga nakarating sa umaga niyo po. Ito po ay ulit ako na unang charity rides na Cavite chapter. So muli po, maraming salamat po sa inyo. God bless po.
Ay, maraming salamat po, National Vice President Militan. Sa ngalan po ng pamunuan ng Bicol Oragon Riders, nagpapaabot po kami ng taus-pusong pasasalamat po sa pagdalo at pakikisa sa right po ako sa ito para sa ating beneficiary. Thank you very much po sa inyo. Walang hanggang pasasalamat at ano ba ito? Walang hanggang pasasalamat at pagpalain po kayo ng buong may kapal lahat sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. Ang biyaya ng Panginoon ay sumainyo lahat. Maraming salamat po. At napapasalamat din po kami sa mga kagulong natin, no? Mga kagulong natin si Primo Richard ng Bicol Oragon Riders at ng Chat Motovlog, si HAJAMOTOVLOG, Right Tayo TV. Salamat po sa inyo. Yung RMRA Warriors, CCRT Cavite, at RHRT, at ang Hot Chicks Manila. Salamat po sa inyo mga salamat po, maraming salamat po. At sa Team Manila ng Manila Mini Riders Club, maraming salamat po sa inyo, sir. Pagkalain po kayo ng Panginoon ko po. Lahat po na pumunta dito, sana po bigyan pa kayo ng kalakasan at mabuting pangatawan sa pangalan po ng ating Panginoong Jesus. Maraming salamat po sa inyo. Wala pa intermission dyan. Makarating para sa event na ito. Thank you very much po. Okay, umpisa na po natin ang pagbigay na ating mga certificate. Okay, Sulit Bicol Oragon Riders Club, INC, Certificate of Appreciation is to be awarded to RMRA Cavite Lowland Chapter. In grateful recognition to your club for the invaluable support and commitment to our charity and Ride for a Cause, a charity event for January Pulido, given this 9th day of January in the year of our Lord 2022 at Aguinaldo Shrine, Freedom Park, Kawit, Cavite. Signed, Mikias Hunter, National President, Nathan Domay-Santia, National Vice President, Mr. Jeremy Ispinida, National BIO, Mr. Chudolfo Simeon, President Cavite Chapter, Mr. Alberto Haja, Vice President Cavite Chapter, at ang inyong lingkod, Mr. Glenn Viliro, President Win Chapter. Tinatawagan ko ang RMRA Cavite Chapter. Salamat po. Baka po piling Vice, asa si Vice? Kaya daw, picture. Ay, maraming salamat po. Certificate of HAJAMOTOVLOG, supportan po natin mga pagulong. Another certificate of appreciation is hereby awarded to Cavite Charity Riders Group, CCRT. Yeah.
So ayun, maraming salamat po sa lahat ng Riders Club, solo rider o group rider, sa lahat ng umatin po sa aming charity. So ingat po lahat kayo guys, ingat. Salamat po. Abot po ng tulong, maraming salamat po. So ngayon, bibilangin na po namin yung nalikom namin sa sa ating charity event. Ayan. So ayan guys, binibilang muna ng ating mga mahigiting na OBR yung ating nalikom kung magkano. So ayun, inuulit po namin, maraming salamat po sa lahat ng mga Riders Club na nag-attend at nagpaabot ng kanilang love donation sa ating benificiary na si Baby. Ayan. Sana makadagdag sa kanya ng kahit pambili man lang ng gamot niya. So ayun po, tatanungin lang natin si Ma'am kung anong masasabi niya sa mga bigay ng kapwa riders natin, solo riders at mga Riders Club, sa pinaabot nilang tulong para kay Baby. Ma'am, ano pong masasabi niyo? Una-una po, salamat po sa mga bicol oragon riders. Napakalaking tulong po niyan sa maintenance niyang gamot. At sa pagpapadoktor niya ulit sa health center, sana mag-open na ulit. Ayun, maraming salamat daw, sabi ni Ma'am. Sana gumaling agad si Baby. Ayun. So ayun, update lang tayo. So sa nalikom natin, magkano ngayon ulit nalikom natin, Brima? 10,680. Ayun, nakapaglikom po kami ng 10,680. Ayun, maraming salamat po sa lahat po ng nagpaabot ng tulong para kay Baby. So ngayon, ibibigay na po natin yung pera sa ating sa nanay po ng beneficiary. Ma'am, ito na po yung nalikom natin. Nakalikom po tayo ng 10,000 mahigit po. Ayan, tanggapin nyo po. Sana po makatulong para sa pagpapagamot kay Baby. So yun ma'am, ano pong masasabi nyo po sa naibigay po ng buong grupo? Maraming salamat po talaga sa maintenance niya po. Maraming salamat. Malaking tulong po ito sa amin. Ayun, ma'am, wala pong anuman ma'am. Hangad po namin na sana'y gumaling po si Baby lalo sa lalong madaling panahon po. Maraming salamat po at ingat po lagi. Thank you po. Thank you. Okay. Wala ka na pre mo, BJ, sa mga ano mo. Oh, ingat bro mo. Salamat. So ayun, pauwi na yung bibigyan natin. Ano sila? So pauwi na kami guys.